Kumusta ka na, ha? Tama nga kayo. Pag may itananim, may aanihin. Yan ang dagat dito ngayon, ha? Kalmada, oh. Ang ganda. Nakita niyo yung bunga na yan. Masarap ang asim to sa maisda. Mga kasinag, good morning. Andito ngayon tayo kay Kuya Melvin. Dito kasi ang tour, no? Kasama ko si Bunso. Ayan, no? May lagnat kasi mga kasinag. Hindi pwedeng iwan sa bahay kasi wala siyang kasama. Wala sa kanya magbabantay. Si Mrs. kasi pumunta sa barangay ng Bubuan. May pipirman doon sa kontrata ng mga kalahi na magkatrabaho. Kaya isinama ko dito. May mga kasinag. Dito rin yung pupunta sa Mrs. Andito na ang mga tropa, ang mga team lakas. Andito na mga kasinag. Andito naman kami mga trabaho sa limunan, yung sa mga kalamansian. Ayan. Kung makakita nyo mga kasinag, yan yung nilinisan namin nung nakaraan, no? Yan yung nilinisan namin. Hanggang doon yan, sa kabila na yun, oh. Kaso hindi lang makita basta yan na may kawayan, eh. Yan. At taba siguro palang kalabaw dito. Ano? Saba-saba ng kalabaw, ano? Ano nang kugon, no? Lago na yan. Malago na, oh. Ay, makasinag, oh. Ito yung nilinisan namin noong nakaraan. Pero ang kugon, oh, ang bilis lang tumubo, oh. Kailangan ipasabsab yan sa kalabaw. Dito kami sa baba. Dito sa mga lilum-lilum. Ang init kasi dyan nung nakaraan mga kasinag. Naglinis kami dyan, oh. Wala kami nasilungan. Nandun na sila sa ano, unahan. Update mo na mga kasinag sa aming nalinisan. Ayan na. Malinis na uli ang puno ng mga kalamansi. Ayan. Hanggang doon pa lang namin nalilinisan mga kasinag. Sa may kawayan na yun, ando si Kuya Barok, tapos si Kuya Melvin. Andiyan naman si Imboy, tapos si Tio Mando andun. Isa, dalawa, tatlo, apat, 5 lang kami mga sinag nag-duty dito sa turno ni Kuya Melvin. Kasi absent si Kuya Ding. Tapos si Kuya Iking naman, nagpahinga muna. Kasi masakit daw ang kanyang mga katawan. Sa mga susunod din mga kasinag na rotation namin, pag nag-umpisa na ulit kami sa umpisa, saka naman tutulong si Kuya Iking. So, kaya kulang kami ngayon mga kasinag. Ilan lang kami ngayon. Pero kahit ganun, talagang sulit din naman ang aming trabaho. Kung makikita nyo naman yung mga kasinag, oh. Itong mga limon na ito mga kasinag, itong mga kalamansi na ito, may bunga na ito. Kagaya nyan, oh. Yan, oh. Yan. Oh, yan, oh. May mga bunga na yan. Mga kasinag. Yan, lubi-lubi. Ito ang gulayin mga kasinag, oh, lubi-lubi. Masarap na gulayin yan. Nakadali na si Imboy ng gulayin. Ang puno ng lubi-lubi dito mga kasinag, hindi namin pinuputol. Yan. Kaya pag makuha ka ng gulayin, kagaya nun, oh, may talbos pa yun, oh. Diba? Napakasarap natin yung gulayin. Yung lubi-lubi mga kasinag, lalo lang sa hugmoy tinapa. Panalo. Ayun, dala ni Imboy. Puro lubi-lubi yan. Wala pa si Mrs. Hindi pa nadating. Ito mga kasinag, ito masarap din pang asim mga kasinag. Ito, katmon. Sa bunga yan, oh. Ito. Oh, nakita nyo ba yung mga kasinag, oh. Yan, katmon yan, katmon. Gaya ito, oh. Nakita nyo yung bunga na yan. Masarap pang asim to sa maisda. Number 1 ang asim ito mga kasinag. Napakasarap. Panalo ang asim yan. Ayan na. Dito na tayo. Mga kasinag, trabaho na uli. At katapos lang namin magmerienda. Kami naman ang 4 ang maglilinis. Mga 1 oras linisan pa. Si Kuya Melvin kaya andun, magluluto. Kasi wala si ate, eh. Si Mrs. kasi hindi pa dumarating. Ako naman ang mag-grass cutter. Ayan, gagamitin ko.
Ayun, nalinisan namin mga kasinag. Oh. Dun. Ayun pa ba? Diba, nakita nyo? Oh, hanggang dyan sa likod ko. Ayan, hanggang dito. Oh. Pahinga muna tayo. Tanghali na. Ay. Kaya kung hindi nakagamit ng grass cutter, ngayon lang ulit mga kasinag. Kapanibagong humawak. Kaya pagod mga kasinag. Dito na si Mrs. si Ma'am Chowi Official. Supportahan nyo mga kasinag ha, Ma'am Chowi Official. Hi. Yan ang mag-update sa inyo kay Bagwis. Pag wala akong mga kasinag, siyang mag-vlog. Para ma-update kayo, may pakita sa inyo. Ito naman yung anak kong bunso. Anak namin palang bunso. Magaling ka na? Relax, relax. Siraing. Ayun mga kasinag, update ko lang ulit kayo maya para pahinga muna kami. Grabe na talaga. Pagod, init. Mga kasinag, mananghali muna tayo. Pananghalian namin, ayan no. Ayan. Sinabawang isda. Ay salamat. So bago pag Masarap yan mga kasinag. Fresh na isda. Bagong huling ito isda mga kasinag. Huli yan ni Kagawad Sito Sulsuna. Shoutout pala kay Kagawad. Uto baka pala may plato pa. ito pa na ro. Ang pinituran ba ko? Ayan mga kasinag. Makahubad kami kasi mainit. Ayan, relax yung dalawa kong mag-ginaw. Kaduyan-duyan lang. Ayan. Tiyak man do. Inaantay lang namin si Kuya Barok. Wala pa. Arantay namin kunting oras. Trabaho na naman. Bukas mapunta naman ako doon sa bundok. Pinagkukuprahan namin para matapos na yung mga kasinag. Lago pa yung pambalik tirado. Mga sinag, ay salamat sa mahal na Panginoon. Natapos din ang pagsubok sa ating ngayong araw na ito. So may nakbit. Thank you. Ko. Ayan, sumabit. Sumabit ang grass cutter. Mga sinag, thank you. Thank you sa pagtangkilik ng aming YouTube channel. Pahinga muna tayo mga kasinag. Kasi panghina na, wala na kami lakas. Ayan, may orange ka ako nakuha, orange. Ayan. Wala na yung pula yun. Bango. Orange to mga kasinag. Ganito ang orange dito sa amin. Orange ang mahihirap to. Orange na kalamansi. Sila, doon na dadaan. Si Kuya Melvin, si Mboy, tapos si Tio Mando. Kami naman ni Mrs. Tapos ni Chloe. Yan, yung anak kong bunso. Dito kami dadaan kasi yung motor mga kasinag iniwan ko doon. Sa bahay nila Kagawad Sito. Pag nandun si Bagwis mga kasinag, update ko kayo ha pagdating sa bahay. Tignan natin kung andun. Ayan mga kasinag. Let's go. Uwian na. Bukas panibagong pagsubok na naman. Doon naman tayo sa kinukuprahan natin mga kasinag. Mga kasinag, andito kami. Ayun yung motor oh. Ayun. Iniwan namin kaninang umaga dito. Tingnan nyo mga kasinag. Update ko muna kayo sa dagat dito mga kasinag. Ayan. Yan ang dagat dito ngayon. Kalmada oh. Ang ganda. Parang sarap maligo. Diba? Ayan oh. Ayan mga kasinag. Tayo na. Uwi tayo at mag-asikaso po tayo sa bahay. Update ko lang ulit kayo mamaya. Pagdating doon, tingnan natin kung nandun si Bagwis. Mga kasinag, kararating lang natin. Galing at tayo sa pagbayanihan. Bisitahin ko yung aking palayan dito mga kasinag.
Pero naririnig ko si Bagwis, andito rin. Ilang araw naman kasi ako makawala. Kaya kailangan kong bisitahin itong mga kasinag. Puno pa ng tubig dito. Ayan o, ang ganda ng mga palay dito mga kasinag. Bagwis! Bagwis! Dito ko narinig si Bagwis kanina mga kasinag. Bagwis! Oh, andyan! Asa ka? Ha? Ayun si Bagwis mga kasinag oh. Nakadapo na doon sa may kinakainan niya. Mamaya balik ako, dalang kita pagkain. Balik ako mamaya. Ang ganda na ng tubo ng palay dito mga kasinag oh. Ang ganda ng mga bunga oh. Tingnan ko naman yung ating palay dito na alaga. Opo, mamaya babalik ako. Opo. Balik ako mamaya. Tingnan ko lang itong palayan natin. Kung may tubig. Yan, ang ganda na. O mga alaga kong palayan, kumusta na kayo? Alaga kong palay. Ang ganda ng mga kasinag oh. Ayan oh. Kita yan. Hindi pa nabuswak yung dito mga kasinag. Medyo na huli-huli kasi ito. Hindi kagaya ng mga kasinag ubuswak no. Kinang-kita ko na yun doon oh. Talagang kakapawi na ng pagod mga kasinag pagka ganyan. Salamat talaga Lord. Oh, mahiwag ang palayan, aking alaga. Oh, magbunga kayo ng marami ha. Maging malusog kayo at masigla. Bumunga ng marami. Kailangan laging may tubig itong ating palayan. Kasi nag-ano yan kung saan ay buntis na. Magbuburoswak na yan. Oh, may pairailan na nga oh. Ano na siya, buntis na mga sinag. May pailan-ilan na. Ito. Yan oh. Kulang sa tubig to oh. Kulang sa tubig to. Kailangan mapapasukan ko ng tubig to oh. Kulang sa tubig ito mga kasinag. Papasukan ko ito ng tubig mamaya. Oh. Kulang. Ayan, ang ganda na. Ayan oh. Hanggang dito lang naman mga kasinag. At 3 pitak lang naman ito. Itong kabila maganda, may tubig. Ito wala oh. Bakit kaya walang tubig to? Ikutin ko mamaya, baka merong may butas dyan mga kasinag. Bago natin papasukan. Ayan. Maganda, may tubig to. Ang daming tagak oh. Ayan oh. Maraming tagak oh. Ayan. Kahit pa paano mga kasinag papawi man lang ang ating pagod. Makita natin maganda ang ating palayan. Ayan, may tubig. Ang ganda ng mga kasinag. Kita na oh. Nagbuburoswa ka na ang bunga. Lord, thank you talaga. Ayan oh. Ang ganda mga kasinag oh. Ayan. Ilang buwan na lang. So, di ba mga kasinag, nakakapawi ng pagod. Yung sakripisyo nating pagod para maitanim lang ito. Maalagaan lang ito. Ito na mga kasinag, namumunga na. Tama nga kayo. Pag may itananim, may aanihin. Kaya itong itinanim natin mga kasinag, mga 2 buwan pa, aanihin na natin yan. Kung anong biyaya na ipagkalob sa atin, magpasalamat na tayo mga kasinag. Kaya kung anong ipagkalob sa akin ito ng ating palayan, kung anong ipagkalob na bunga, pasalamat na ako dun mga kasinag. Magpapasalamat ako ng marami. Ayan oh, nagbuburoswa ka na. Ang ganda na oh. Ayan. Itong medyo mahina-hina lang dito mga kasinag. Itong malagkit. Ayan oh. Kasi itong malagkit medyo nagdilaw dyan oh. Ayan oh. Hindi ko alam kung bakit medyo madilaw ang gitna na ito. Pero pinulpak ko naman ang abono yan mga kasinag, yung gitna na yan. Pulpak ng abono yan. Lagi naman may tubig. Oh. Ano ito, malagkit mga kasinag, malagkit yan. Nagbuburoswa ka na. Okay na rin lang yan. Kung anong ipagkalob nito sa akin na maani. Pasalamat na ako dyan sa mahal na Panginoon. Mga kasinag, tatapos lang natin papasukan ng tubig. Yung alaga natin palayan. Medyo natagalan ako kasi nilibot ko pa eh. Inikot ko pa lahat kung may butas yung mga pilapil.
Nakita ko mga kasinag na may butas nga yung tilapil natin kasi yung iba walang tubig. Pinapasukan ko muna. Update ko muna kayo kay Bagwis ngayon mga kasinag. Medyo na dilim-dilim na. Paggabi na naman kasi mga kasinag. Pakainin muna natin to. Kanina pa kasi ingay ng ingay. Hindi ko alam kung ano bang pinagagawa nito ni Bagwis. Bagwis! Hindi mga kasinag. Nagugutom na siguro ito mga kasinag. Bigyan mo natin ng pagkain. Bagwis! Ano po? Gutom ba? Gutom? May tao pala dito kanina mga kasinag oh. May tao, may upuan siya. Nagbabantay pala ng maya kanina. Habang andito si Bagwis. Kumusta na? Gutom ba? Nagugutom? Ay bakit busog ka baga oh? Tiyan mo, musbong naman yung dibdib mga kasinag. Busog yan si Bagwis pagka ganyan. Huni lang yan ang huni kasi may tao dito kanina. Siguro kinakausap siya nung nagbabantay dito kanina. Yan busog mga kasinag oh. Kumusta ka na? Bukas na lang kita bahugin umaga may daga pa dun. Busog ka naman oh. Tiyan mo yung dibdib mo. Mausbong yung dibdib mga kasinag oh. Butog-butog oh. Ganyan yan si Bagwis mga kasinag. Pag busog yan, ano naman yan, halata na mabintog yung kanyang yung butsi. Siguro nagkaparaingay lang ito dito kanina gawa nung may tao nagbabantay nitong palayan. Siguro habang nandito kinakausap si Bagwis. Ito ang kainan ni Bagwis eh. Hindi siguro umalis si Bagwis para kausap ng tao dito. Ang ganda ng palay na ito mga kasinag oh. Humahabol na yung palay natin. Kung mapapansin nyo mga kasinag oh, pakalampas nung may plastic na yun, medyo malayo na kasi sa video eh. Naninilaw na oh. Kitang kita na yung ganda ng bunga niya. Matingkad na yung bunga niya mga kasinag oh. Talagang na yung palaya natin, nagbuswak na. Sigurado mga 2 linggo lang yan mga kasinag. Enterong buswak na lahat yun. Tapos baka humabol na rin itong 3 pitak natin na yan. Kung napapansin nyo may 2 nakatusok na plastic na yan. Yan mga kasinag, yan yung palaya natin. Medyo nahuli-huli yan kaysa dun sa taas dun. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kay Bagwis. Sa maghapong trabaho nga natin sa bayanihan, nasurtihan natin na pag-uwi natin andito si Bagwis. Kaya na-update ko kayo mga kasinag. Maraming salamat pala mga kasinag sa walang sawang pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel. Thank you so much talaga mga kasinag. Mga kasinag, magpapaalam na ako hanggang dito na muna kasi mag-aasikaso pa ako doon sa bahay. Magpapakain pa kami ng baboy. At iikutin ko pa mamaya yung palayan. Titingnan ko kung napuno na yung tubig. Kung napuno na ng tubig yung pinatubigan natin. Mga kasinag, hanggang dito lang. Bye bye.